Good morning everyone. Isang maulang umaga dito sa Hong Kong. Walang tigil yung ulan magdamag. Kaya masarap matulog. Malamig. Salamat sa dalawang matang andyan sa isang tamsak. Dalawang mata at saka dalawang tamsak. Thank you so much po. Good morning, good morning. Isang magandang umaga sa inyo. Salamat sa tatlong matang andyan. Salamat po. Hi, good morning. Tamsak na rin kita, host, sabi ni Parrot TV. Thank you so much, Parrot TV, sa pagbalik sa aking munting bahay. Good morning. Good morning, good morning. Kumusta na? Kumusta na, Parrot TV? Nakahiga pa rin ako habang nag-ALS para makakuha ng dagdag ng WH. Laban lang, laban. Salamat sa tatlong tamsak, saka sa 2 million people in the house. Salamat, salamat. Okay lang, mama. Okay lang naman po, sabi ni Parrot TV. Ingat-ingat lang. Wala bang bagyo dyan? Bakit maulan dito sa Hong Kong? Magdamag, walang tigil yung ulan. Hanggang ngayon, umuulan pa rin. Wala namang bagyo.
Parrot TV, 6:47 AM na dito sa Pinas. Hindi naman na ulan dito sa Pinas. Parehas tayo ng oras dito, Parrot TV. Kasi nasa Asia pa rin ako. Parehas ng oras dito tsaka dyan sa Pinas. Salamat sa 2 million people in the house at saka sa 3 thumbs up. Thanks so much, guys. Thank you so much, Parrot TV, for coming. Nabalitaan na nangyari ginawa ni Lolo sa YT. Kaya nga, grabe. Hindi ka ba nagbawas? Parrot TV. Nabawasan din ba yung bananas mo? Ako ang nabawas yung WH ko, 300 minutes ang nabawas. Bakit kaya? Ang higpit-higpit na si Lolo. Ang hirap nang mag-LS. Tapos babawasan pa yung minutes. 300 minutes, sayang din yun, ano? Grabe. Ang dami ang nagre-reklamo. Meron pang 300 na bananas ang nabawas daw. 50, ganon, 80. Grabe. Hihigpit na talaga si Lolo. Thank you so much talaga, Parrot TV, for coming. Kahit ang aga-aga nagising ka na. Ako talagang inagahan kong gumising para lang mag-LS. Kasi kailangang humabol. Kasi nga yung sinasabi nilang hanggang December na lang ay madodobli na daw yung WH. Saka yung 10K bananas, ano ba? Saan tayo hahagilap ng 10K na iisdain. Grabe namang higpit ni Lolo ngayon. Nagbabawas pa kahit yung na-monetize na nababawasan pa din sila. At least na-money na sila. Tayong mga small YouTubers.
Tapos babawasan pa, naku, naku. Thank you so much sa 2 matang andyan at saka sa 3 thumbs up. Good morning guys. Isang maulang umaga sa inyo. Yung 515 ko ngayon 470 na lang banana ko. Kaya hindi ako nangingisda, baka mabawasan pa ulit. Ano daw, pag mayroon daw nag-ALS, huwag ka munang magbaba ng bahay mo. Kailangan daw yung ninja. Karamihan naman pagka ninja yung mga binababa, didikit nga, pero in an hour, malalagas din, ganun. Hindi siya, siguradong kakapit yung mga ninja. Yun naman ang sabi nila. Kasi ako noon, pati ninja, iniisda ko. Yun, nagbabawas at nagbabawas din. Kaya 3 beses akong graduate sa 1,000 bananas ko. Pag, halimbawa, nakagraduate ako kagabi. Ngayon, nagbawas na naman. Wala na namang 1K. Kaya, ilang beses akong graduate? 3 times. Pagka yung time na yun, pagka graduate ka na, bawas ng bawas. Kaya puyat na puyat ako noon na nangingisda. Para lang makagraduate ng 1K. Tapos ngayon naman tong WH, kailangan ding magpuyat. Gumising ng maga. Grabe. Kailangan na lang sumali ka sa mga group at doon na lang mangisda sa group, huwag dito sa LS. Ganon. Kung may na lang mangisda kasi marami namang bago. Wait, buti na lang hindi nagbabawas ngayon. 470 pa rin. Okay. Sana nga wag namang magalit si Lolo. Sabi meron daw nag-report na Pilipino. Bakit naman magre-report? Pare-parehas naman tayong nag-YouTube. Ano yung sinasabing ni-report nila? Thank you so much. Thumbs up. Thank you guys.
Thank you so much sa dalawang matang andyan at saka sa 3 thumbs up. Thank you. Salamat sa pagdalaw sa aking munting bahay. Napanood mo rin ba yung Paangat program host? Yeah, napanood ko rin kaya wag kang sasali muna sa mga paangat-paangat. Kasi sa yung mga paangat-paangat na yan, marami ring budol-budol yan. Kasi pag natawag na yung pangalan nila o na-flex na yung pangalan nila, aalis na sila o pagka ikaw yung nahuli na marami ka nang dinikitan, wala na idikit sa na, gano'n. Naghintay ka ng ilang oras. Kaya mahirap. Ako nung hindi ko alam yung mga biruin mo, nag-aantay ako ng 3 hours. Tapos pagka natawag na yung pangalan ko, 5, 6 lang yung dumikit. O, inantay mo yun ng 3 hours, ganun. Kaya nakakapanghinayang din, nalulubat na yung sipi mo, 6 lang yung naisda mo. Grabe. Kaya ang ginagawa ko noon, palipat-lipat ako. Hindi ako nag-iisti sa paangat-paangat na yan. Ikaw ba yung namamasada ng tricycle? Parrot TV? Yes po. Okay. Natandaan na kita. Ingat sa pamamasada mo. Magkano naman yung nagbaboundary ka ba o solo mo na yung tricycle? Kasi yung kaibigan ko nagpapaboundary doon sa Project 6 Quezon City. 200 na daw yung boundary. Tapos nung siya, para siyang napilayan kasi 6 yung tricycle niya na nagbaboundary, hindi makabiyahe. Sayang yung araw. Ilang buwan din yung natigil yung operation ng mga tricycle niya, kaya napilayan siya. Nawalan siya ng hanap buhay. Kasi bawal nga. Buti nga ngayon, pwede na. Pero pa rin, isa lang yata pwede isakay. Solo ko na sarili ko. Sarili ko na yung tricycle. Okay. At least pagka sa Maynila, sa ka pala, Cavite. Sa Maynila, pagka may tricycle ka, mabubuhay ka na. Ang kalaban mo lang din sa Maynila, yung bahay, pagka umuupa ka. Kasi mahal masyado yung upa. Maliit lang na kwarto, 3,500 na. Pero malaki naman yung pasada. Pero pagka sa probinsya naman, wala kang uupang bahay,
mahina naman yung pasada, gano'n. At least sa probinsya kasi wala kang iniisip na babayaran mo, yung wala kang uupahan, gano'n. The months of San Diego, sister, sabi na the months of San Diego. Good morning, madam. Good evening dyan sa inyo. Salamat sa pagdalaw. Thank you so much po, madam, sa pagdalaw sa bahay po. Kumusta po? Kumusta po ang work? Sa maghapong work? Hindi ako naupa ng bahay. Kasama ko nanay ko. Okay. Buti naman at hindi ka umuupa ng bahay, Parrot TV. Para yung kita mo sa tricycle hindi na nababawasan. Thank you so much sa 4 thumbs up at saka sa 2 million people in the house. Salamat ng marami. Sis Joanne, good morning. Hi Mama Norm, sabi ni Joanne Prasidis. Good morning, sister. Isang maulang umaga. Tamsakdan, thanks so much, Sisi Joanne. Salamat sa patamsak at sa yung pagdalaw sa aking munting bahay. Salamat. Pagkain lang kinik ako, nanay, kapatid ko at si ako. Sakto, kinikita ko, host. At least may kinikita ka araw-araw. Hindi na inuutang. Yan, Prasidis, Mama Nurse, video ko lang sa'yo, ha. Sleep pa kasi ulit. O sige, tok pa, pero kailangan mag-LS. Para makahabol din sa WH. Try ko rin mapalaki yung WH ko. Salamat, Sisi, sa pabidyo-bidyo mo dyan. Sige, sleep ka lang. Thank you.
sleep na lang ako din mamayang hapon. Pero pagkasisipagin ako, baka mag-LS na naman ako mamayang hapon. Imbis na matutulog ako, mag-LS na ulit. Thank you so much sa 4 na matang andyan. Saka sa 5 thumbs up. Thank you so much guys sa mga patamsak nyo. Good morning, ante. I'm back, sabi ni Manilyn Reyes Serrano. Good morning, good morning. Isang maulang umaga din sa Hong Kong. May bagyo ba dyan? Ulan ng ulan. So ngayon mahirap mangutang, mahirap magbayad ng utang. Kaya nga Parrot TV, buti kong utang lang na walang interes. Wala namang nagpapautang ng walang interes ngayon. Puro may interes. Kaya lalong humihirap yung buhay kasi pagka nangutang, mag-i-interest ka pa. Yung imbis na pangkain mo na utangin mo tapos may interest pa. Lumabas na ta, ante. Maulan lang paghapon pero mainit pa rin. Dito walang tigil, magdamag. Hanggang ngayon na naulan pa rin. O baka pupunta dito yung bagyong galing dyan. Bakit ulan ng ulan? Ako sa 5 thumbs up. Thank you so much guys sa pagdalaw sa aking munting bahay. Yuan Mercedes is still there. Thank you so much sa pabigi-bigi mo, sister. Nakailang bananas ka na, Manilyn? Buti hindi ka rin nabawasan. Ang daming nagre-reklamong nababawasan ng mga bananas. Pati yung mga monetized channel, oo nga, ante, sarap matulog pag ganyan. Hehe, kaya nga eh. Pero ako, gumising ako ng alas 6 para lang mag-LS kanina. Nabawasan na, ante. 5 yung nawala ay, kaya buti 5 lang. Yung iba nga mga 300, ganon. 150, ganon. Dami lang nagre-reklamo. Ako naman hindi nabawasan yung banana. Di sayang din yun. Nagpupuyat akong nag-ALS tapos mababawas lang. Grabing higpit ni Lolo ngayon. Talagang wala ka bang work ngayon? Ayan, si Manilyn Reyes Serrano nagbaba ng kanyang bahay. Pwede nating istain, guys, si Manilyn Reyes. Paglapag ako, ante, sige, paglapag ka lang. Ayan, Parrot TV, naglapag si Manilyn Reyes Serrano ng kanyang bahay. Si Manilyn ay aking pamangkin. Bibing-bibol pa rin ang kanyang bahay. Isdain mo na siya at isdain ka rin niya. Nakailang ka na? Naka 500 ka na? Auntie, skeletal ngayon sa work, wala pasok ng Thursday. Itong alaga ko naman, papasok siya sa office ng Monday, Tuesday, Wednesday. Tapos Thursday, Friday, dito siya nag-office sa bahay. Kaya andyan siya ngayon. Ako sa Bombay ng 10K, 2 buwan ko babayaran. Ang hirap talaga magbayad. Imbis na pangkain na lang ibabayad mo pa. Kaya nga, wag kang magbubumbay. Para yung interest mo
bibili mo na lang ng makakain ng anak mo, ganun. Ayan, Parrot TV, nagbaba ng kanyang bahay si Manilyn Reyes Serrano. Siya ay aking pamangkin. At bibing-bibi pa rin ang kanyang bahay. Isdain mo na at iisdain ka rin niya. Thank you so much guys sa 3 million people in the house at saka sa 6 thumbs up. Thank you so much. Pwede kang magmano-mano lang dyan, Manilyn, nang iisdain mo. Basta mag-iwan lang ng tamang bakas para makita agad nila yung bahay mo. Kasi magno-notify yun eh. Pagka makikita nila yung bakas mo. Sige po, ante, sabi ni Manilyn Reyes Serrano. Sige, mag-ano ka dyan. I-scroll mo lang pababa para makita mo yung mga pangalan. Andyan si Parrot TV, si Des, Damads of San Diego. Ayan. Mas maganda yung LS na papasukan mo ng konti yung tao, madali. Verbal na didikit, ganun. Huwag kang sasali yung mga paangat na yan, paangat program. Kasi yung iba, sinasabi, done to you. Tapos na ako sa bahay, ganun. Tapos, sige ka rin, isda ka rin ng isda. Hindi naman tinitingnan kung talagang dumikit. Kasi yung iba, sabi lang na done to you. Tapos, pag ikaw naman, babalikan mo naman agad. Hindi mo na sinecheck kung talagang dumikit. Ganon. Sayang yung dinikit mo pagka ganon. Kaya kailangan pagka may dumikit, tingnan mo muna yung pagka may nagsabing dumikit, tingnan mo muna yung notification mo kasi nagno-notify naman yan pagka talagang dumikit siya. Kumusta na si JR? Okay na siya? Thank you so much sa 3 million people in the house, 4 million people in the house, at saka sa 6 thumbs up. Thank you so much guys for coming. Salamat sa pagdalaw sa aking munting bahay. Thank you so much sa 4 million people in the house at saka sa 6 thumbs up. Thank you so much guys. Parrot TV, Manilyn Reyes, done na sa'yo, sabi ni Parrot TV. Ayan, Manilyn, done na daw, sabi ni Parrot TV. Dalikan mo na lang siya, Manilyn. Salamat, Parrot TV, sa pagdikit sa aking pamangkin si Manilyn. Salamat. Balikan mo na lang siya, Manilyn.
Parot Cavite, GMA Cavite. Ayan, work niya ay namamasada niya ang kanyang sariling tricycle. Ayan. Thank you so much guys sa 4 million people in the house at saka sa 6 thumbs up. Yes, auntie. Done na rin po kay Parot TV.